Hey mga kataps! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa naman tayo ng Choco Butternut Crinkles. Simple lang itong gawin mga kataps, kaya panoorin lang yung video na ito hanggang dulo para sa mga tips and secret para ma-achieve natin ang perfect at chewy na Choco Butternut Crinkles. Pero bago natin simulan, at kung bago ka pa lang din sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated. Tara mga katap, simulan na natin. Para sa ating Choco Butternut Crinkles, gagamit lang tayo ng 2 cups all-purpose flour. Yan. Tapos, sasalain natin siya para mas pinoy yung all-purpose flour na magamit natin. Yan. Next naman yung 1 cup. Tapos, sasalain din natin siya. Yan. Bali, ito na yung 2 cups na all-purpose flour. Next naman, mag-a-add tayo ng 1 cup cocoa powder. Yan. Sasalain din natin siya. Yan. Tapos, kapag sinasala nyo na siya at may nakita kayong mga namumuo, pwede kayong gumamit ng spatula or kutsara para madurog yon or mapinay pa yung cocoa powder na gagamitin natin. Yan. Next naman, mag-a-add tayo ng baking powder. And then, mag-a-add din tayo ng salt. Ayan. Pagkatapos, hahaluin natin siya. I-mix natin yung mga ingredients na pinagsama-sama natin hanggang sa makombine na sila ng maayos. Ayan. Bali pala, nilipat ko siya sa isang mas malaking lalagyan para mas madali at hindi tayo mahirapan sa pagmix pa ng mga ibang ingredients. Yan. Then, mag-a-add naman tayo ng sugar. Gagamit tayo ng white and brown sugar. Yan. Then, mag-a-add din tayo ng coffee. Then, imimix natin siya para makombine din yung mga inad pa nating ingredients. Yan. Next, mag-a-add tayo ng oil. Yan. Pagkatapos, hahaluin natin siya ng mabuti hanggang sa makombine na natin yung mga ingredients. Tapos, mag-a-add din tayo ng 3 eggs. Pero, isa-isa muna yung ilalagay natin. Yan. Tapos, haluin natin. Haluin natin mabuti hanggang sa makombine na. Next, ilalagay na natin yung pangalawang itlog. Tapos, imimix ulit natin. Halo-halo lang tayo dito mga kataps. Yan. Next na natin yung pang-third na itlog. Yan. Tapos haluin na natin ulit ng mabuti. Bali, papalitan ko lang yung panggamit ko sa panghalo. Yan. Gagamit na lang ako ng spatula. Natingin ko mas madadalian ako. Yan. Tapos, haluin ulit natin siya. Mix lang tayo ng mix mga kataps hanggang sa maging ganito na yung texture niya.
Yan. Tapos, sasalin ko lang siya sa isang mas maliit na lalagyan para pag nilagay ko siya sa ref, hindi siya mag-occupy ng malaking space. Tapos, lalagyan lang natin siya ng plastic wrap at ilalagay na natin siya sa ref. Para naman sa ating butternut streusel, gagamit lang ako ng 1/2 cup all-purpose flour. Yan. Sasalain ko pa rin siya para mas pino pa rin yung all-purpose flour na magamit ko. Yan. At kapag meron pa ring buo-buo, pwede nyo siyang gamitan ng spatula para mas mapino pa. Yan. Then, gagamit din tayo ng 1/2 cup na powdered sugar. Then, sasalain din natin siya. Yan. Then, gagamit din tayo ng butter. Yung ginamit ko palang butter dito is melted na siya para mas madali natin siyang i-combine sa ingredients. Tapos, gagamit din tayo ng orange food color. Yan. Any brand ng food color, pwede nyo siyang gamitin. Tapos, haluin lang natin siya. Tapos yung mga buo-buo, dudurugin natin yan. Pwede kayong gumamit ng kamay. Then, maglagay na lang tayo ng plastic gloves. Yan. Or pwede nyo rin siyang pinuhin or durug-durugin gamit yung kutsara. Yan. Haluin lang natin ng mabuti hanggang sa ma-achieve na natin yung pinaka-texture na hinahanap natin. Pag ganyan na, pwede na siya. Next naman, gagamit ako ng 1 scoop para sa ating Choco Butternut Crinkles. I-form lang natin siya into circle. Tapos, ilalagay na natin siya dun sa ating Butternut Streusel. Yan. Mag-form lang tayo ng mga bilog and then i-coat na natin siya ng ating Butternut Streusel. I-roll lang natin yung mga chocolate balls natin sa butternut streusel para mas ma-coat pa siya ng mabuti. Yan. Kapag na-roll na natin siya sa butternut streusel, ipa-flatten natin siya ng konti, katulad ng ganito. Yan. Para mas madalian tayo sa pagluluto. Dahil hindi tayo gagamit ng oven, ganyan, ipa-flatten lang natin siya ng konti. Dahil no bake ang ating Choco Butternut Crinkles, gagamit lang tayo ng malaking kawali. Yan. Tapos mag-a-add lang tayo ng konting oil para hindi dumikit yung ating Choco Butternut. Ikalat lang natin yung oil sa kawali at kapag medyo mainit na, ilagay na natin yung ating Choco Butternut Crinkles. Yan. Maglagay lang tayo ng space. Ganyan. Then, lulutuin natin to ng ilang minuto. Tatakpan din natin siya. Yan. At lulutuin natin to sa mahinang apoy. Ganyan lang. Ganyang apoy lang. Yan, luto na yung ating Choco Butternut Crinkles. Ilagay na natin siya sa isang lalagyan at palamigin na natin to. Ito na ang ating no-bake Choco Butternut Crinkles. O diba mga katap, simple lang siyang gawin at pwedeng-pwede nyo na rin itong itry sa mga bahay nyo. Yan. Sundan lang ang mga procedures sa video na ito para ma-achieve nyo rin ang perfect at chewy na no-bake Choco Butternut Crinkles. Yan. Sarap po.
Thank you for watching mga katabs. Please don't forget to subscribe. See you on my next video. Bye-bye!